Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. This is Charity Estrero. At sa video na ito ay magme-makeup lang tayo. Hindi tayo atid ng party ha. Props ko lang po ito at samahan nyo ako at ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa ang aking kilay. Yan. Pero bago natin simulan, siguraduhin mo lang na kung hindi ka pa nakaka-subscribe, hit the subscribe button below followed by the notification bell. Select all para updated ka. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon ay gagawa tayo ng pangmalakasang Kilay is Life. So ayan, naglagay na ako ng naglalagay ako ngayon ng foundation. Ayan. Si-share ko sa inyo kung paano ko ginagawa ang aking kilay. So guys, hindi po tayo nabiyayaan ng bonggang-bongga na makonting kilay. So ang may biyaya lang po sa atin ay konting kaaliman sa pagdudrawing. Kailangan natin palikadahan ng bonggang-bongga ang ating face. Okay? Bago tayo magawa, ito na lang ang aking gagawin. Para productive naman tayo kahit nakakulong tayo, no? So, ito pa yung aking mga gamit. Konting lang. Gagawin siyang dal ko yun. So, gagawin ko lang tayo dito. So, ano siya? Extra waterproof protective 2-in-1 eyeliner siya. So, nabili ko lang dito ng 10 piso sa Kia. Dito guys, wala akong nag-sponsor sa atin. Ayan na siya. Dito mo lang siya dito. Ayan. Lagyan lang. Usually kasi ako, inuulang dito sa taas, then sa baba. Pag nakuha ko yung design na shape na gusto ko, ayan. Lalagyan ko ng outline yung medyo sa baba, kahit sa taas at saka dito sa baba. Ganyan. So, ayan. Ganyan siya guys. Tapos saka ko i-feel yung salina. Okay. Sunod natin dito sa kabila. Same process lang. Kung yung gusto mong shape, isinagpapit na ngayon. So dahil naman yung brush ko isa, para sa tumay, gagamitin ko na lang ito. Isi-shape ko siya na gagamitin ko na ito. Yung siya, kasi yung paint siya, light brown at dark brown. Kailangan ko siyang i-flip na, kasi hindi ako satisfied dun sa amin ko. Lagyan natin konti nose line para kumali natin siya natin. Lagyan natin ng ganun lang din sa kapila. So ayun guys. Yan pa rin lang. Pwede ba yan? So ayun guys, ganyan sa mas makapal yata yung isa. Ayan, this is how I do my Kilay is Life. Ayan. Pwede natin lagyan ng mas mahaba. Pwede natin habaan ito kung gusto natin i-extend. Para ma-emphasize yung ating mata, no?
this is it. So, ayan guys, nagawa na natin ang ating kilay. Ngayon naman, itutuloy-tuloy na lang natin. Ganito lang ako mag-makeup. So, ang ginagamit ko lang talaga, mahilig lang ako sa earth color. Tatlong shades lang ito. Etong beige, etong light brown, at saka yung dark brown. So, usually, ang ginagawa ko muna, ay, nakalimutan kong maglagay ng pressed powder. Lagyan natin. Tapos, meron lang ako dito ginagamit na bronzer. Ano siya? From Benz. Bronzer. Yan. Sa tagal na naman, tagal ko nang hindi nagamit ito 2 years na yun. Yan, gagawin ako ng kaunting eyeshadow. So, ito muna nilalagay ko itong shade ito. Dito. Kailangan ko pala ito. Yan, ganyan lang siya. Guys, ginagawa ko. Yung shade na andito, yung shade na beige. Pwede na rin itong gawin ginagawa ko na rin ito na parang highlighter siya. Nalagay ko siya dito. Kanina. Tapos itong dark. Hindi ako mahilig maglagay ng moving. Yan, ganyan lang siya guys. I-blend lang siya na niya. Ayan. Parang ako may black eye na. Ayan, ganun din ang gagawin natin sa light. Ilagyan natin yung dark shade. Doon, ganun lang. Ayan. Tapos lalagyan ko na lang siya ng konti dito sa baba. Lagyan yung dark. Lagyan natin ng konti dito. Konti nose light. Para magkaroon ng konti ko. Opo. Nose line lang tayo. Ito yung pwede natin gawin para magkaroon tayo ng kaunti. Ilong. Tapos, okay. Gagamitin ko na lang yung bronzer. Since wala tayo, hindi tayo magkasa ko. Dito. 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 Tignan natin gamit ito. Dahil wala tayong lips, mascara. So, let's leave it like this. Okay. Maglagay na tayo na ating lipstick. So, dahil ubus na to, actually, waterproof ito na 24 hours. Ano nga, kaya lang, naubusin. So, ito na lang. Abon in the shade. Ayun. Salamat sa abon. Baka naman. And this. Ito na yung ating final touch.
转身就走，想说的话我还是会说。如果你不再生长我，那也在我预料之中。但是那只是真着。Hello guys! So, Charity Estrero channel po ay nag-o-offer ng personal vlog, basic Arabic words and phrases tutorial, basic Ilocano words and phrases, DIY, at travel vlog po. So, sa mga previous vlog ko po, na-i-share ko po yung ibang mga DIY, cooking, ganyan, pag-bake or paggawa ng pizza at saka cake. So ngayon naman po ay gusto kong subukan ang mag-share kung paano ko ginagawa itong aking kilay. So simulan na po natin. Alam ko po na napaka-importante sa atin mga kababaihan, lalo na sa katulad ko na hindi makalabas pagka walang makeup, no, na kilay is life talaga. Meron ka lang kilay at lipstick, okay na yan. Pack na. So ganito po yung aking ginagawa. Sa ngayon po, meron lang akong minimal na gamit sa pag-makeup, pero ito po yung kinalabasan. Because of our use, there's a summer someday. And guys, kung nagustuhan mo ang video na ito, may mga katanungan ka or may mga suggestion ka, baka naman i-comment mo lang sa baba para magawa natin ng video para sa susunod. At once again, please consider subscribing. Hit the subscribe button below followed by the notification bell. Select all para updated ka. And much love and God bless. See you on my next video.